Right? Medyo inabot na tayo ng dilim. Yan, sakto. Meron tayong mga dalang 4 na unan. So dito na tayo matutulog sa kalsada, no? Sabi ko ibot pa tayo ikot pa tayo. Abutin na tayo ng gabi. Yan. So pahinga lang dahil medyo isang oras na tayong bumabiyahe at mahaba-haba pa ang biyahe natin pa uwi. Yan, nakikita nyo ba ito? Unan. Yan. Pwede na tayo matulog. Tutulog na tayo dito, guys. Yan, sakto doon. Pwede na doon, oh. Pwede nang matulog doon. Alright. So, saan dito yun? Restaurant. Yung gym. Ako, mahirap tumawid ah. Tanong na lang tayo, hindi ko alam kung saan yung gym. Boss, pwede magtanong? Yes, saan dito yung gym nyo? Gym. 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 Ayun sir, muna ano yan? Yan? Yes sir, Roberto's Gym. Oo. Ano sir? Unang kanto, kanan ka. Yung malaking bayan, medyo kakurbada, baba ka dyan. Oo. Yung unang bayan lang dyan, kanan, baba ka dyan. Kilala nyo si Erlinda Vega? Lapisado sir. Ay sige, pero doon yun. Oo, si ano. Sige. Yung Roberto's Gym, yan yun. Unang kanto ka sir. Sige, thank you. Oh, mayaman na ata may-ari na ito. Dami niyang Roberto's branch. May restaurant, may gym. Yan, bundok. Sayang, lagpas na tayo. Yan, express highway na yan, guys. So papasok tayo dito, no. Actually napuntahan ko na to pero yung hinatidan natin noon. Yan. So doon na lang natin, no. Lubak-lubak Hohoy! Kung saan tayo nasuot. La, magagabi na. Lalabas ng mga aswang. Tabi-tabi po. Sabi ko na ito na yung hinatidan ko noon Wala, may copyright pa tayo dito. Opo, Vega. Sige po. Nata ako dito noon po, ano? Cindy? Dati? Yeah. Ito po. 4 lang. Yes po. Okay na po yan, ma'am? Thank you. Sige po. Hay, tapos na tayo. Ha? Tapos na rin ang kalahating araw natin sa biyahe. So pagdamutan niyo po sanang tapusin yung ating munting video. Malaking tulong po ito sa akin at sa pamilya ko. Matapos ko to watch hour ni Lolo, para naman tayo naman ang makatulong makatulong ako sa pamilya ko. Pagpasensyahan nyo na, guys, kung inaabot tayo ng gabi. Ito ang buhay probinsya, guys. Ano man tawag doon? Traktora ba yun? Tawag?
Thank you. So patapos na ang araw natin, kaya ako ay nagpapasalamat sa mga taong tumatapos ng ating mga video, no? Maraming salamat sa inyo. Sa mga OFW natin, lahat ng mga nasa abroad na sumusuporta sa ating YouTube channel, thank you. Ako ay nagpapasalamat, taos pusong pasasalamat, no? Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko mararating ng paunti-unti yung ating inahangad na matapos natin ang ating watch hour, no? Nagpapasalamat ako kanila Bossing Athena Yesha Vlog, kay Lourdes Tenorio aka Ate naman talaga ang tawag ko sa kanya, kanila Ma'am Magdalena, Ma'am Achit, Ma'am Anita, sila Annalyn Nana, basta lahat ng bumubuo ng Heart of YouTube, maraming salamat sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo, wala akong makikilalang mga ganitong samahan, no? Masaya ako dahil dumating kayo sa buhay ko. Masaya, no? Kung dati yung camera ko lang nakakausap ko, ngayon nadagdagan, no? Dahil nandyan kayong nakikinig. Kaya hanggat kaya kong sumuporta sa inyo, so suporta po ako. Hindi po natin kailangan ipagdamot ang mga ganyang bagay, dahil para sa akin isang kabutihan na po yun, no? Ang makatulong sa kapwa. Sana mas magamit pa natin ng mas mabuti itong ating YouTube channel. Sana may parating natin sa mga ibang manonood natin na kung gaano kahalaga ang bawat suporta ng mga kagaya natin nag-YouTube. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa inyo. Sana na napasaya ko kayo, lalo na kayo Bossing Athena, na laging tumatawa, no? Hanggang tumatawa ka, hindi ako mag-quit. Hindi tayo titigil sa pag-YouTube. Hanggat napapasaya ko kayo, hanggat merong tumatawa. Drama man tayo, pero ganun talaga pagkatao ko. Kaya hindi ko dapat baguhin, wala akong dapat baguhin. Kaya yun lang po. Kaya hanggang sa muli, ito po si Sep Moto na laging nagpapasalamat sa inyo. O sana pakishare po, share, para mas maabot natin kaagad ang ating watch hour. Puta, laban Laila. Sinong Laila? Tayo dyan. Hanggang sa muli. Right, sir. Always. Abush. Alright. Alright, so kailangan na natin magmadali. Dahil ito yung lugar na maraming lumilipad sa gabi. At dito tayo na disgrasya, no? Ibig sabihin dito tumama yung ating dito tayo tinamaan, no, sa mata. Damn, ang lamig ng simoy ng hangin. Parang napaka-fresh. Wait lang, tatabi tayo. Naku, wala pa tayo matabihan dito. Ibalik ang hustisya. Anong hustisya? Ano kayang hustisya sinasabi nun? Hustisya para saan? Naku, nalubog yung ano ko. Shit. May lumubog, guys. Ay, yapo. Hala. Tumagas na, guys.
Paayos na naman tayo. Right, ginabi na tayo. So problema natin ang pag-uwi. Dahil yung gamit natin is smoke lens. So hindi siya ganon ka-effective kag gabi, no? Yan, sinara muna natin yung ating visor dahil may mga lumilipad. Diyan tayo nadali at muntik pa tayong bumangga. Dito kasi puro mga damo, kaya maraming insekto na lumilipad. Yan, medyo kailangan ko mag-ingat dahil kumbaga mas madilim na yung nakikita ko. Dahil walang mga kaposte-poste, ay walang ilaw yung mga poste natin, no? Yan, sigurado darating tayo sa Dagupan mga 6:30 na siguro. Dapat pala dinala ko yung isang lens ng visor ko. Hindi ako makapag-drive ng maayos. Damn. Ito yung sinasabi ko, may tumatama na sa mata ko. Hindi ako makapag-drive ng medyo mabilis. Delikado, no? Dahil lumilipad yung mga insekto. Ang nangyari dito sa Manawag, walang ilaw. Di pa naman tayo sanay sa biyaheng madilim. Kanina pa may tumatama sa mga lens natin. Ayun ang mahirap pag walang pag walang poste ng ilaw. Yan, madilim. Hindi ko naman pwedeng ibaba ng diretso yung salamin. Pati Jollibee walang ilaw. Nangyari? Pati Jollibee walang ilaw. Brownout ba? Hopya. Ba't ganon? November 1 na ba? Shit. Woo! Delikado to, guys. Dami talagang lumilipad. No choice tayo kundi baba natin tong visor at bagalan natin yung ating takbo. Ito sa San Jacinto, guys. Ang gas 54.50. Ang layo naman niya sa Dagupan. Shit, gutom na ako. Layo pa natin. Hindi pa naman tayo kumain ng lunch. Bili tayo ng tinapay para ang buhay ay masagana. Pahinga muna tayo. Isang Mountain Dew nyo nga. Mountain Dew. Pwede plastic bag. Teka lang. Sa kilabat? Yan. Talaga nagugutom ako eh. Pandikoko na lang siguro. Kano yung pandikoko? Magkano? Ay, pandiko. Dalawa? Sa Tampalo may pandiko. Alright. Yan, pandikoko. Alright. Ay. Nakakain din tayo ng pandikoko. Medyo nagutom eh. Hindi tayo nakapag-lunch. Ito yung sinasabi kong lugar na tinamaan yung mata ko ng insekto. Which is napakahirap bumiyahe dito, no? Dahil gaya niya, mga lubak-lubak yung daan. Tapos pag na-timingan mo pang may pumasok sa mata mo, parang yung nangyari sa akin, may tumama sa mata ko,
muntik tayong bumangga, no? Buti na lang talaga hindi tayo tumama. Kaya tayo pa rin ay iniingatan, no? Kaya maraming salamat kay Lord sa mga araw-araw na blessings na binibigay niya sa atin. Kahit ganito yung nangyayari sa panahon natin na puro panahon ng pandemic, nawalan man tayo ng trabaho, manenteng trabaho, marami pa rin biyaya, no? Thank you maraming biyaya pa rin ang dumarating sa ating buhay. Kaya nagpapasalamat ako sa lahat. Siguro mga 30 minutes pa na biyahe bago tayo makauwi, dahil hindi ko kayang bilisan yung pagpapatakbo ng motor, dahil sabi ko nga mayroong mga lumilipad na insekto, no? Kaya ako huminto kanina para kumain, dahil hindi tumitigil yung paglipad ng mga insekto, which is napakadelikado. Yan guys, so para akong tanga, binibidyo ko yung sarili ko. Yan, sa wakas lumiwanag. Doon sa dinaanan natin, puro dilim. Oh, ang dilim. Ang dilim ng kahapon. Yan, I love Mangaldan. Yeah. Let's go, baby. Yan ang kagandahan ng mga lugar dito sa Pangasinan pag madilim na. Lalo itong Mangaldan, no? Dahil hindi pinapatay ang ilaw dyan. Hindi kagaya ng mga ibang lugar na pinapatay talaga. Hindi ko alam kung aabot tayo sa LS nila Bossing Atina at Ate Lourdes. Medyo napagod na rin yung bunganga nating kakadaldal. Boss, yung pinto. Papasalamat ako kay Madam A dahil sa kanyang binigay na extra battery. Yan, maraming salamat. Kung hindi dahil sa'yo, malamang papunta pa lang ako kanina sa destination ko, wala na akong battery. Ubus na. Buti na lang meron tayong extra battery ngayon, which is nakikita nyo pa rin yung aking pinupuntahan, kung ano yung mga nangyayari sa kaganapan sa buhay ko. Kanina pa talaga may lumilipad-lipad, naasar ako. Buti na lang hindi tumatama sa mata natin. Yan, medyo madilim na dyan sa part na yan, kaya patay muna natin. So susunod dyan is Dagupan na. Alright, what's up Dagupan? Yeah, welcome to Dagupan na tayo. Oras na ba? 6:30. Sabi ko na tama yung hula ko kanina. Aabot na 6:30. Laki naman ng gulong na to. Kaya nakakatuwa yung mga riders doon sa nadaanan ko kanina. Hindi ko na napindot yung record. Gulat din ako sa kanila dahil pinagtitinginan nila akong lahat. Siguro iniisip na sino kaya yun? May camera, no? Kulang na lang kumuha yung isa kaso nalagpasan ko na kaagad Ang problema sa akin kasi sa dami ng riders dito sa Pangasinan, hindi na tayo hindi na tayo nakaka-attend ng mga charity event. Kaya hindi ko sila nakikilalang lahat. Makilala man lang, no? Dahil sa dami ng mga yan. Yan na tayo. Malapit-lapit na tayo sa Dagupan, sa bayan. Late na pala. Oh my. Sorry mga enforcer. Wala latan, wala traffic. Mandra-drive up. Ha? Asing Garala. Ha?
Handa! Boy ka lang tapoy! Dadarap! Damn, yan sinasabi ko. Wala tayong ano. Wala akong headset. Kaya problema ko yung tumatawag kung kaysa namang hihinto pa ako.